Ano ba yan, tay? Mukhang hindi nyo na ata kayang magtrabaho dito sa construction, ah. Pasensya na, boss. Parang nahilo si tatay, mainit kasi. Yun na nga eh. Dapat hindi na siya nagtatrabaho kung hindi niya kaya. Kaya ko pa naman, boss. Hay naku, tay, matanda na kayo. Sayang lang yung pinapasweldo ng kumpanya sa inyo. Pero boss, kaya pa ni tatay. Wala nang pero-pero, Carlo. Kunin mo na yung sweldo ng tatay mo mamaya. Hindi na siya papasok bukas. Ibig mong sabihin, boss, tanggal na sa trabaho si tatay? Oo, Carlo. At ikaw na lang papasok bukas. Nakakapagod. Ang hirap talaga ng buhay ng magsasaka. Kung nakapag-aral lang sana ako noon. Mukhang pagod na si tatay ah. Hayaan ko nga muna siyang magpahinga para hindi siya mahirapan. Tay! Magpahinga muna tayo sa may lilim. Mainit na. Mukhang pagod na kayo eh. Oo nga, Carlo. May na kasi ang katawan sa init. Tara tay. Sige. Di ka ba nahihirapan, anak? Halos araw-araw ka nang nagtatrabaho sa construction. Tapos tinutulungan mo pa ako sa bukid. Nahihirapan din tay. Pero kailangan magtrabaho para mabuhay tayo. Halos wala kang pahinga, Carlo. Di ka ba napapagod? Sus, si tatay talaga. Itulog mo lang ang pagod paggabi. Kinabukasan, wala na. Malakas ka na naman. Sa bagay, ganyan din ako nung kapanahunan ko. Di pa ba kayo nahihirapan sa pagsasaka tay? Parang madali na kasi kayong mapagod eh. Kaya ko pa naman, Carlo. Malakas pa ako. Tsaka ito na ang nakasanayan kong trabaho mula pagkabata, bukod sa construction. Sa bagay tay, kita naman sa pangangatawan nyo. Sa pagsasaka ko kayo binuhay na magkapatid, kaya mahal ko ang lupang ito. Kahit na magang namatay ang nanay nyo, hinilig kong mapalaki kayo ng maayos. Kaya nga tay, nakita ko kung paano kayo magtrabaho noon para sa ating pamilya. Yun nga lang, di kita napagtapos ng pag-aaral, anak, dahil sa hirap ng buhay. Kaya pasensya ka na. Hayaan nyo na yun tay. Kumikita naman ako ngayon kahit papaano. Mas maganda sana, anak, kung napagtapos kita. May ba ako tay? Ano kaya kung pag-aralin natin si Kate? Total, matalino naman siya. Yan nga din sana ang gusto ko, Carlo. Pero hindi kaya tayo mahirapan. Kakayanin natin tay. Total, diretsyon naman yung trabaho ko sa construction. Tapos may maani naman tayong palay na pwedeng ibenta na pang-suporta sa mga gagastusin niya sa pag-aaral. Ikaw ang bahala, anak. Oo tay, baka sakaling mag-iba yung takbo ng buhay niya at hindi siya magaya sa ibang babae dyan. Baka naman pag nakatapos siya, ay mag-aasawa rin agad. Bahala na siya dun tay. Basta gagawin natin ang lahat. Mapagtapos lang natin siya. Para sa kanya din yun. Sige, Carlo. Sabihin natin sa kanya yan pag uwi natin. Sige tay, uwi na tayo. Mainit na. Sige, anak. Nakakainip naman dito sa bahay. Ano kaya kung sabihin ko na lang kila tatay at kuya na magtrabaho na ako para makatulong ako sa kanila? Total, hindi naman nila ako kayang pag-aralin dahil sa hirap ng buhay namin. Sayang naman yung scholarship na in-applyan ko. Pasado pa naman ako. Kate! Kate, anak! Asan ka? Kate? Andito ako sa likod, tay! Halika dito. May sasabihin kami ng kuya mo. Opo, tay! Ano po yung sasabihin nyo, tay, Kuya Carlo? Gusto mo bang mag-aral ng kolehiyo, Kate? Siyempre naman, kuya. Yun yung pangarap ko eh, yung makapagtapos. Pag-aaralin ka daw ng kuya mo. Talaga, kuya? Maraming salamat po. Oo, Kate.
baka sakali may iba yung takbo ng buhay mo. Atin, kung makapagtapos ka. Oo kuya, sisikapin kong makapagtapos. Salamat sa pagtitiwala niyo ni tatay. Teka kuya, kaya niyo bang tustusan ang mga gastusin sa pag-aaral ko? Kakayanin namin ni tatay, Kate. May trabaho naman ako at may bukid naman na sinasaka si tatay. Parang hindi na kaya ni tatay ang magsaka kuya. Baka mahirapan na siya. Malakas pa ako, anak. Huwag mo akong intindihin. Saka gagawin namin ng kuya mo ang lahat. Makapagtapos ka lang. Ganun ba tay? Salamat. Kaya magsipag ka sa pag-aaral mo, Kate. Ito na yung pagkakataon mo. Oo kuya. Ay, oo nga pala kuya. Nag-apply ako ng scholarship. Nagbaka sakali ako. Pasado ako. Pwede ko kayang gamitin yon? Yun pala eh. Gamitin mo. Bawas gastos din yun. Oo kuya, ilalakad ko yon. Alam mo na ba ang kursong kukunin mo, anak? Dapat yung hilig mo ang kursong kunin mo para hindi ka mahirapan. Oo kuya. Tay, alam ko na. O sige, mag-inquire ka na sa school na papasukan mo para makapag-enroll ka na. Oo kuya, maraming salamat po. Sikapin mo makapagtapos, anak. Ito na ang oportunidad mo makapag-aral dahil sa kagustuhan ng kuya mo. Opo tay, sisikapin ko po. Hindi ko napag-aral ang kuya mo noon dahil na rin sa hirap ng buhay. Tutulungan ko rin yung sarili ko tay. Huwag niyo akong halalahanin. Oh, Kati anak, wala ka bang pasok ngayon? Bakasyon na namin tay. Ganun ba, anak? Opo tay, bali 1 taon na lang po ang bubunuin ko. Makakapagtapos na po ako. Kay bilis ng panahon na. Parang kailan lang nung mag-umpisa kang mag-aral, anak. Oo nga po, malapit na rin matupad ang mga pangarap ko. Ang pangarap nyo, ni kuya, para sa akin. Kaya mas lalo mo pang pag-igihan ang pag-aaral mo, anak. Opo tay. Tay, maitatanong po sana ako sa inyo. Ano yun, anak? Hindi ba kayo nahihirapan ni kuya sa pagpapaaral sa akin? Bakit mo naman naitanong yan, Kati? Kasi nakikita ko si kuya, puro trabaho na lang siya. Halos hindi na siya magpahinga. Hindi na nga niya maasikaso yung sarili niya. Tapos kayo kahit matanda at mahina na, tuloy pa rin kayo sa pagsasaka. Huwag mo kaming alalahanin ng kuya mo, anak. Dahil alam namin may magandang patutunguhan itong ginagawa namin para sa'yo. Salamat naman kung ganun tay. Alam mo naman siguro kung gaano ka porsigido ang kuya mo sa pagtatrabaho para lang masuportahan ang pag-aaral mo. Opo tay, alam ko naman po yon at nakikita ko po. Kung makapagtapos ka man, maging maliwalas ang pamumuhay mo, huwag mong pabayaan ang kuya mo. Siyempre naman tay, tayo pa rin na magtutulungan. Hindi ko kayo papabayaan ni kuya. Anak, may hilingin sana ako sa'yo. Ano po yun tay? Naipaubayan mo na lang sana yung bukid natin sa kuya mo pag nakatapos ka. Hindi pwede yun tay. Di ba dapat hati kami? Nasa batas yun tay na dapat hati kaming magkapatid pag ganun. Ganun ba, anak? Oo tay, napag-aralan kasi namin sa school. Ang sa akin lang naman, anak, ay kung gusto mo lang naman. Ayoko tay. Dapat may parte din ako sa lupang yun. O sige, anak, kalimutan mo na lahat ng sinabi ko. Pero sana, maintindihan mo lahat ng sinabi ko sa'yo balang araw. Maiba ako tay. Dapat sa graduation ko andun kayo 1 taon na lang. Oo, anak, nandun ako. Salamat tay. Utay! Anong nararamdaman nyo? Bigla akong nahilo, Carlo. Tara tay, uwi na tayo. Dahil sa sobrang init siguro. Mabuti pa nga, anak. Parang nanghihina ako. Tara tay, alalayan ko kayo. Tay, inumin nyo muna tong tubig. Salamat, anak. Salamat, anak. Mukhang napapadalas ang paghilo nyo, tay ah. Sa sobrang init na rin siguro ito, anak. Sa pagod na rin siguro ito. Ano kaya tay kung magpa-check up kayo sa doktor? Huwag na, anak. Kaya ko to. Para malaman natin tay, yung sanhi ng pagkahilo nyo, baka may malubhan na kayong sakit. Dagdag gastos lang yung anak. Tsaka wala tayong perang gagastusin. Meron tay, ibenta natin yung bukid para may panggamot kayo. Yan ang huwag na huwag mong gagawin, anak. Minanak pa yan sa lulo mo. Bakit naman tay? Para si kakabuti naman yung gagawin natin ah. Kahit na, ang lupang yan, ang tayong mapamamana ko sa'yo para sa kinabukasan mo.
Di naman siguro malubang sakit ko, anak. Gagaling din ako. May awa ang Diyos. Kayong bahala, tay. Kahit anong mangyari, Carlo, huwag mong ibibenta yung lupa. Dahil sa'yo yun, anak. Ganun ba, tay? Paano si Kate? Alam na niyang gagawin, anak, kung sakali. Basta tulungan mo siya makapagtapos ng pag-aaral. Oo, tay. Pangako. Hindi ko siya pababayaan. Mawala man ako sa mundong ito, anak. Alam kong may magandang bukas na naghihintay sa inyong magkapatid. Huwag kayong magsalita ng ganyan, tay. Malakas pa kayo. Andito pa kayo sa graduation ni Kate. Oo, anak. Gagaling pa ako. Tay? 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 Tay! Kuya? Kuya? O, Kate! Darating ka pala, di ka man lang tumawag. Pasensya ka na kuya, gusto lang kasi kitang sorpresahin eh. Teka, maupong muna tayo. Ganun ba? Di sana naipagluto kita ng adobong bibi, yung paborito mo. Si kuya talaga. Pasensya ka na kuya kung ngayon lang ako nakauwi. Naging busy kasi ako sa trabaho. Huwag mong alalahanin yon. Ang importante, nakauwi ka ngayon. Kamusta ka naman kuya? Sapat ba yung pinapadala kong pera sa'yo? Sus, sobra-sobra nga eh. Pwede mo naman akong wag padalhan. May trabaho naman ako. Pandagdag sa mga gastusin mo dito kuya, walang problema doon. Mag-ipon ka rin para sa sarili mo, Kate. Oo kuya, ginagawa ko naman yon. Gusto talaga kitang tulungan. Kamusta naman yung bukid mo kuya? Nakaani ka na ba? Sa susunod pa na linggo, Kate, medyo maganda naman. Okay kung ganun kuya, marami kang maaani. Maraming salamat, Kate, sa pagpapaubaya mo sa akin sa lupang iyon. Wala yun kuya, yun kasi ang hiniling sa akin ni tatay noon, na pag nakatapos ako at makahanap ng trabaho, ipapaubaya ko sa'yo ang lupang yon. Salamat, Kate. Napakabuti mong anak at kapatid. Sayang nga lang hindi natin nakasama si tatay sa pag-asenso natin. Gusto ko sanang ibenta ang lupa noon para may pagamot siya, pero ayaw niya. May rason siya kuya, kaya hindi niya ginawa yon. Inilaan niya ang lupang iyon para sa'yo kuya, para sa kinabukasan mo. Salamat sa pag-intindi mo, Kate. Napakabuti mo. Ang daya nga ni tatay kuya, hindi man lang niya hinintay yung graduation ko bago siya pumanaw. Kaya nga, Kate, masaya na siguro siya ngayon. Saan man siya naroroon. Oo kuya, kasi natupad na natin ang mga pangarap niya para sa atin. Tay, kung saan ka man naroroon, andito kami ni Kate. Natupad na namin ang pangarap nyo na makapagtapos si Kate. At maging maliwalas ang pamumuhay namin. Naway gabayan mo kami lagi.